guys! Welcome to my channel, Roasted Skills. Ngayon guys, magre-review ako ng product. Ito yung nabili kong beauty. Siya guys? Gold siya, gold. Beauty Formulas. Honeycomb Gold Facial Mask. The Rising Gold Facial Mask enriched with hyaluronic acid. Honeycomb golden facial mask guys. And then siya, helps your skin feel firmer and fresher. There we go. Natin guys, bali 10 to 20 minutes guys. Natin. I-review natin. Yes. Guys, i-review natin. May siya guys, marami siyang jili-jili. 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 Ito na guys. Tulo-tulo na siya guys. Tulo-tulo na siya guys. Basang-basa siya guys. Soak siya guys. Ayan guys, oh. Soak siya. Para na ako nitong ninja. So ngayon guys, iaano ko na siya. Kakabit ko na siya. Ang lamig guys. Bali 10 to 15 minutes siya guys. 15 to 20 minutes. Ingay naman ang plak ko. Nakapulbulo siya.
Ano guys? Yun guys. May ano siya, mga juice siya dito. Pampa ano. A few moments later. Hello guys, ayan na guys, hindi naman siya matigas, pero baka ready na to. Umabot na ba ng 10 to 15 minutes. Yun na guys. Yun na yun guys. Tanggalin na natin ng dahan-dahan. Hindi naman siya maano guys. Hindi naman siya so uminit na. Yun guys. Tanggalin na natin yun. Tanggal na siya. Chuk chuk chuk. Tanggal na siya guys. Yan. Ano siya kasi medyo ma-juicy. So ibalik ko na, ilagay ko na siguro doon sa Uy, in fairness guys, ang ganda niya guys. Maganda siya. Maganda siya sa One eternity later. Hello guys. Ayun na yung resulta ng aking guys. Yung aking tawag dito. Ang aking ano ba? Ito. Ano siya, soft siya. Soft siya na basta malambot siya guys. Super lambot niya. Yung yung resulta ng kanyang tawag dito. Ganda ng sa mukha. Kumikintab siya tapos nakakakinis. Hindi man ako gumagamit ng mga ano guys. Tapos meron pa akong dalawa. Natira yun. Tatlo kasi siya. Ito na ginamit ko. 10 to 20 minutes siya helps your skin. Sabi dito, helps your skin feel firmer and fresher. Maganda siya guys. It's not bad really. Thank you for watching guys. Thank you very much. Diba? Kinis-kinis siya. Walang kilay-kilay mo na yan. No kilay-kilay version mo na guys. Di ba guys? Kinis na siya. Maganda siya guys. Yung review ko sa kanya, beauty formulas. Honeycomb Gold Facial. Maganda siya guys. Maganda. Hindi to siya hindi siya
paid promotion. Review siya, review. Maganda siya yung product niya. Honeycomb. Medyo juicy lang siya. Paglagay mo, malamig sa mukha. Tapos juicy. Tapos pagkatapos mo siyang ilagay guys. Marami kasi siyang juice guys. Marami siyang juice pa. Na nandito. Tapos pagkatapos mo kasi i-apply yun. Tapos yung natira na juice dito, ganyan nyo sa mukha. Ganun. Parang imamasahe mo yung mukha mo. Ganun. Diba guys? Bongga. Bongga yung aking review. Diba? See you guys. Sa shout out ko pala yung aking mga super chatter guys. Shout out sa aking super chatter na si Joyful TV, si Sai Vlog, si Mishi Merns, si La Familia Alita Vlogs, si Timeless MC, si Cheryl's Vlog, si Dali Andrada, si Pigfish Hunter, si Marge Life TV, si Mas Batinya Texas Lovers, Leonor Wee Philippines, si Rinsky Galarmo, si Coradang World, si Aya Amor, si Jean Fab. Yun ang aking mga super chatter guys. At saka please support na rin sa aking mga Rose Dave Skills Lovers members. At saka kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Tapos pindutin lang yung kampana para ma-notify kayo sa aking bagong mga upload sa dito sa YT World. Maraming salamat guys. Thank you very much. God bless us always. See you again. Bye. Bye guys. Thank you. Oh, diba? Ma-beauty na. Ma-beauty na guys. Sobrang lambot siya guys. Ang skinis. Thank you for watching. Bye for now. Hello guys. Supportahan po natin yung Rose Dave Skills Lovers members. Ito na po yun sila. Puntahan nyo yung kanilang bahay. Ito guys. Pag pumunta kayo, nagbabalik talaga to sila. Mga legit talaga to. Yung mga members. Mga super supportive. Maraming salamat sa inyong lahat. At saka sa walang sawang suporta. Thank you very much. Maraming salamat. God bless us always. Saka ingat po tayo palagi. Thank you so much sa aking mga Rose Dave Skills Lovers members. Yun guys, sa mga hindi pa nakapag-members, pa-members na kayo.